Ayan, customer natin is Kia Picanto. Ayan. Cleaning natin. Tapos, tingnan natin kung may leak evaporator kasi bawas din. Ayan. Mabaklas natin yung dashboard. So ayan, natanggal ko na yung ano, tatanggalin dyan. So doon na lang sa harap, tatanggalin natin. Ayan. So ito, tatanggalin natin yan. Tapos itong bulb, saka yung sa heater. Ayan, tatanggalin natin yan. Ayan. A few moments later. So natanggal na yung bulb, saka yung sa heater. Ayan. So, higutin na natin dito. Ayan. Nakira ya. Minutes later. More moments later. Ayan, dahil may leak ng evaporator na loto. Ayan, napalitan na natin siya. Ayan, so na-approve na rin ng may-ari yan. Wow! Ayan yung bago, so salpak na natin yan. A few moments later. So ayan, na-assemble ko na. So, ayan. Kabit na natin. Yeah. So, na natin dyan. Yun no. So yan. So ano, nakabit na natin. Yan, sapak na natin. So ibalik natin yung dashboard. Yan. 2 hours later. So yan, nabalik na. Yan. Okay na. Nabalik na lahat. Yan. So yan. Nakakarga na natin ang freon, na vacuum na rin, tsaka na leak test. Nabalik na rin yung heater dito. Pati yung babaw nabalik na. Gary, may tubig na to? Wala pa. Sinatapon ka rin eh. So lalagyan mo natin ito ng tubig. Sinatapon yung kulang. Tapos yan, kakargahan na natin.
何？お前はもう死んでいる。Ano ginagawa mo? Ha? Sigari yan. Ayan, okay na, malamig na. Ayan. Yun. Natin dito. Ayan, malamig na. Yun. Okay na. Ito lang.